hatid. Ang init-init. Nasa arawan kami mga friendship. Ayan. Yeah, well, so far, nakakatuwa naman din kasi ganyan na yung narating na abot ng ating 300,000 pesos. Tumataginting na 300,000 pesos. Yan ang natapos with all the labors and everything, mga materyales. Andyan na lahat. Sabi ko nga, saan naabot ang 300,000? Ayan siya. Hello, good morning. Hello, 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 hello. Update tayo. Ay, nubok. Okay, update tayo sa ating house construction. So actually 3 weeks lang yung pagtatrabaho muna. Alam nyo naman, bitin tayo sa budget. Dito kami ngayon sa site ng bahay. Ayan, so kung nakikita nyo, ito yung site. Ayan, dito sa may side ng mga rooms. Ayan siya. Bakit dito kami? Kasi dito mahangin. Init pa. Okay. Ayan, so ito yung mga kwarto. Ayan siya. And then, aakit tayo ngayon. Ayan siya actually. Ayan. Ang init. Ayan ang update natin. So, sa ating 3 rooms, ito yung first room. Ito ang first room. And then, the second. Ayan. At saka yung ating master's bedroom, which is hindi pa natatambakan. Ito ang master's bedroom natin. Ayan. As you can see, yan yung master's bedroom. Hindi pa siya natatambakan. Ayan. Master's bedroom. Tapos yung corner na yon, yun yung CR. Okay, so dito naman ay ang dyan supposed to be ang living room, dining area, at saka ang kitchen. Ayan. So yan. So far, yung structure ng bahay natapos din naman. So napakamahal magpagawa ng bahay, mga friends. So dito naman yung side. Ayan. Well, as you can see, mataas ang kanyang window level. Ayan. Ito pa lang yung window. Kasi nga po, kasi mataas yung floor level sa loob na tinatambakan pa. So ito yung side. Yan, may mga natira pang mga buhangin na nilagay dito sa gilid. Doon, yung graba. Bato-bato. Yan, graba. At saka, hollow blocks. Ayan. So far, titigil muna yung mga gumagawa. Kasi nga, alam niyo naman, bitin tayo sa budget. Pero okay na din. So, ito yung ating front area. Okay, ito naman yung likod ng master's bedroom. Yung isa pang CR. Kasi yung CR na to, tapos yung sa kabila ay CR ng kwarto. Ayan siya. Ayan. So far naman natapos yung structure ng bahay, which is yun ang main goal natin ng una. Matapos lang yung structure. Ayan. Then dito ako sa likod ngayon. Init. Pupunta ba naman kasi dito sa oras na mainit. Ayan. Nakapayong pa talaga ang lola nyo. Okay, ito naman yung garage area kung saan ako naupo. Garahe. Yun yung harapan. Ay, nakakapagod mga friendship.
So, ayan. So, sana nagustuhan nyo yung ating update para sa ating bahay. Construction ng bahay. So, kung like mo yan, mag-subscribe ka na rin, please. Okay? Thank you, thank you. Thank you sa pananood. Thank you for watching.